Tama po na bumababa po ang inflation rate at yan po ay sa pagsisika po ng ating administrasyon at dahil yan din po ang nais ng ating Pangulo. Pero hindi po tayo dapat magpakampante dahil meron pa po tayong kinakaharap na global oil crisis na hindi pa rin tuluyang humuhupa. So, sa ngayon po, patuloy pa rin po ang isinasagawa na programa ng administrasyon. Nandyan din po yung sinasabi nating pagbibigay ng fuel subsidy for PUVs, pati po sa mga farmers, sa fisher folks, at sa mga suporta sa mga farm input, kagaya ng pagbibigay ng binhi at abono sa lupa. Nandyan din po ang financial assistance para sa mga small-scale farmers natin. Pati po ang Kadiwa stores na nagbebenta ng mas mura na bilihin tulad ng bigas, gulay, isda, at ibang basic necessities. Nandyan din po yung 10 kilo or rather 10 piso kada kilo na bigas na makikita at mabibili sa Kadiwa stores. Ang 20 pesos na bigas, kada kilo na bigas na makikita at mabibili sa Kadiwa. At nandyan din po ang pamimigay ng 10 kilos na bigas kada 2 buwan sa milyon-milyong pamilyang Pilipino. So ito po ay nakakatulong para po maibsan ang bilihin, no? Ang mataas na bilihin ng ating mga kababayan. Pero sabi nga po ng ating administrasyon, hindi po magpapakampante ang gobyerno kahit po sinasabi natin bumababa yung inflation rate. Patuloy pa rin po ang pagtatrabaho para po magtuloy-tuloy na maibaba ang presyo ng mga bilihin. And Yusek, may plano raw po ba ang Malacanang na magbigay pa ng panibago o karagdagang ayuda or subsidy sa mga sector na nahihirapan pa rin po? Meron po, pero ang Pangulo na lang po ang mag-a-announce ito. And for my